Kalaban ko na to, tangina parang panggatong. Hindi ka cute boy, mas gwapo pa si Panyong. Kung ako sa'yo, wag na wag ka nang mag-rap. Itsura mo para bang matandang tumubat. Alam mo ba, ang iyong ginagawa. Umalis ka dito, ang kapal ng iyong mukha. Bitawan mo na rin ang hawak mo na MC. At huwag rin ang salamin para kang tutubi. Kung ako may tutubi, ikaw ang bangaw. Na galit sa tuwing nabubugaw. Di ako natutuwa sa iyong pagmumuka. Tignan mo ang kwet ko, iyon ang kamuka. Mas pangit ka pa, may pisik na wrong turn. Itsura mo parang basag na CD na binurn. Ang galing mo pero di kita idolo. Ako basag na CD, ikaw basag na gago. Pwede bang wag ka sa akin tumikit? Baka nadumihan mo lang ang aking damit. Original ito, meron ka ba nito? Yung damit mo, di ba damit yan ng iyong lolo? Damit ito ni Lolo, nagkamali ka dyan. At ang damit ko na ito galing pa sa Japan. Eh ang damit mo, saan nang galing? Kanina lang nakita ko yan sa naguling. Durog ka sa akin, paraan sa aking. Itsura mo parang pinagsawaan ng bading. Pinagsawaan ng bading ang katawang pumatigas. Eh ikaw pinagsawaan ng bading ang iyong lakas. Di mo ako matuturo, ako'y solido. At sa pista na ito di matatalo. Parang kang tubero ng mga ita. At parang kang tubero doon sa India. Alam mo ba sa India, doon ako yumaman. At dito sa Olongapo, ikay na paglumaan. Wala kang nakikita, di mo ko maabutan. Ang utak ko, mas malawak pa sa kalangitan. At ikaw ang utak mo ay katiting lang. Para kang si Papay, kumain ng halaman. Hindi ka matino, di ka marunong magbasa. No pets allowed dito, bakit nandirito ka? Ayoko na, baon ako. Ayoko na. Ayoko na. Take two. Pwede bang makisabat? Meron lang akong kwento. Ito ay totoo at hindi ito invento. Kayong dalawa ay walang pinagbat. Pag ako ang hinarap, baka ka magkalagnat. Teka, sino ba to? Sumasakot na unggoy. Ang dapat sa iyo ay ihulog sa apoy. Kung kapag makoy, para kang pagratong. Wala akong tiwala sa tulad ng mandarambong. Kung ako magkarabong, ikaw naman adik. Ikaw ay takot, madali magbalik. Mukha kang tinig, parang si Palito. Pag nakikita ka na pagkakamalan na multo. Multo, ikaw ito na si Tom Cruise. Eh ikaw, mabaho ka at kusapos. Ang bagay sa iyo, ipitin ang mukha. Kasi pag umukha mo ay mukhang takla. Takla, ka, parang ikaw yun. Ang bagay sa iyo, pasagdagaan sa pison. Tapos, gagawa mo ka kung ganito. Yung ilong mo, ilipat mo sa noo. Talaga, meron kasi bagay sa iyo yun. Pagkatapos, magkakain sa leon. Umaksak na yun, hindi may pakinabang. Wala akong panahon sa tulad mong mayabang. Mayabang ba ako? Eh, mas mayabang ka nga. At dapat itigin mo ang iyong bunganga. Kasi mabaho pa sa kanal. Alam ko ang bahay mo doon sa informal. Ang normal ka talaga, ikaw ay salot. Para sa akin, sa kalang surot. Ako matangkad, ay ikaw pansot. Ang iyong puwet sa bakla pinasundot. Sino yung aking kalaban? Bakit parang gulaman? Tingin niya, tangina, kamukha ni Bandam. Paano mo siya binibiyak? Eh ang itsura niya parang Bisaya na Batak. Ako ang iyong kalaban. Bakit mo siya dinamay? Isang palko kaya sa'yo ang kanyang puday. Tinira mo ang chicks ko. Pakinggan mo ito. Kung ang chicks ko Bandam, yung sa'yo Rambo. Wala akong pakialam kahit hawig pa siya ni Rambo. Ang importante wala siyang bulbul sa noo. Eh sa'yo eh meron. Di kayo nagkamali at ang sabi sa hula, betlog mo may mani.